ngayon sa may Brooklyn Bridge. Today, magagala pa rin tayo pero konting kwentuhan. So, welcome sa Brooklyn Bridge. Guys, marami kasi nagtatanong sa akin, paano daw ba ako napapadpad dito? TNT daw ba ako? Ano bang ginawa ko? So, try nating sagutin lahat yan. So, gusto kong masagot lahat yan, pero gusto kong mag-focus dun sa tanong na ano bang ginawa ko para makapunta rito sa Amerika. So, at the end of this video, sana makatulong yung video na to. If gusto nyo rin makapunta dito, then why not, right? Guys, thank you nga pala sa panonood ng mga videos ko. And if hindi ka pa nagsasubscribe, hit like. So, before anything else, konting background about me. By profession, I am an accountant. I am a CPA in the Philippines. And sa Pilipinas, nag-work ako 9-10 years. And then my last company was Accenture. And after Accenture, that was 2016, bigyan ako ng chance na makawork sa Caribbean, sa beautiful island of St. Martin. Ako sa St. Martin as a sales accountant, and July 2016 to March 2018, yung work stint ko doon sa St. Martin. So, kagaya ng mga milyong Pilipino, siyempre, kaya tayo naging OFW para makatulong sa ating pamilya. So, yun yung goal ko kung bakit ako nag-abroad. So, hindi naman kami mayaman, so goal is makaahon sa laylayan. So, paano nga ba tayo napapadpad dito sa US? To answer that, sabihin ko sa inyo yung mga ginawa ko para makapagtrabaho dito sa New York. So, are you guys ready? Unang-una, kailangan mo ng sponsoring employer. Of course, yes, hindi po ako TNT dito. Kailangan mo nang magpa-file sa'yo ng petition for a work visa. So, working visa dito is called H-1B visa. Merong mga US company na willing mag-sponsor, mag-file ng petition for you. So, maraming mga website na naghahanap. So, if they think na qualified ka and you will be an asset sa company, then magpa-file sila ng petition for you. So, nung ako, nagbigay lang ako ng passport, copy, transcript, mga certificate. So, yun yung mga binigay ko. And then, yung employer ko na ang nag-file for the petition. So that's number one. You need to have a sponsoring employee. Because otherwise, hindi pwede, right? So, yung number two na requirements is, of course, well, 2 and 3, is of course education and experience. So one of the basic requirements under H-1B visa is that you have to have bachelor's degree at this US equivalent. So, kasi nga sa Philippines ako nag-college, so yung transcript ko, pina-evaluate pa ni employer. And then, yes, equivalent naman siya sa US bachelor's degree. So, experience, of course, kailangan mo rin yun para, diba, ma-qualify ka
as a empleyado dito sa US. Okay, number 3 requirement, kailangan mo ng swerte kasi kahit nag-file na si employer sa'yo, hindi ibig sabihin nun okay na lahat. Si USA, kailangan niya ng 65,000 work visa every year. Pero 200 plus thousand ang mga employer ang nagpa-file. Hence, merong lottery. So sa lottery, kailangan mo talaga ng swerte. Pag nabunot ka, that means okay. Di ibig sabihin nun ay okay na yung work visa mo. Pagkakaalam ko, yung lottery is computer generated and it includes na kung ano ng algorithm. Pero ang kagandahan naman ito, lahat ng nag-file equal rating. So walang magna cum laude, walang summa cum laude, lahat kayo ay pantay-pantay. So nakadepende na lang talaga kung sino ang mas may swerte sa isa't isa. And that is number 3 requirement, kailangan mo ng maraming swerte. Pagkatapos ng swerte, kailangan mo pa ng isang swerte. At law of attraction at matinding dasal. Bakit? Okay, nabunot ka na sa lottery. Pero hindi ibig sabihin nun, mag-grantan ka na ng visa. Kapag ka in place, in order ang iyong mga documents, and lahat ito valid, and if that time, sa tingin na nag-evaluate sa iyong documents, okay naman siya, then i-approve ka niya. Then again, lahat pa rin nakadepende if intact and in order and valid ang iyong mga documents. Second, yung experience and education, magmamatter ito at this point kasi syempre, di-determine nila if qualified ka, if you have enough experience. So, again, very basic requirement pa rin ang education and experience. So, that's number 4. Kailangan mo ng law of attraction, maniwala na mabubunot ka at maaprubahan, and swerte. Okay, so, nung time ko kasi, nalaman ko after 6 months, I think, nabunot ako. So, everything is in order. And I think December, nabunot na ako na aprubahan yung visa ko. Then after that, ang next na kailangan mo is savings. So habang naghihintay ka and nag-law of attraction ka, kailangan nire-ready mo na rin yung sarili mo financially. Kasi dito sa New York, dito sa America, especially sa New York, napakataas ng cost of living. So bakit mo ba kailangan ng savings? Unang-una kasi dito sa US, 4 seasons. And then, syempre, kailangan mo bumili ng mga pananamit, hindi dahil sa pagporma, kundi kailangan mong protektahan din ang sarili mo. Pangalawa, yung mga renta, kailangan mong may magastos talaga sa pagsisimula. I think that's very basic kahit saan naman, kahit dito mag-abroad, kahit dilipat ka ng ibang company, you need to have savings. And that's number 5. Kailangan mo ng savings. Itong requirement naman, pwedeng wala, pwedeng meron. Pag meron, it's better. So, real talk tayo. Number 6, kailangan mo ng connection. So, kailangan mo ng connection. So, my story, ako ay isang college scholar, and then one of the member ng alumni yung nagpa-scholar sa akin ay merong auditing firm dito sa New York. So, yun yung importance ng connection. But, it doesn't guarantee anything. So, lahat kailangan pa rin magdaan sa tamang proseso, kailangan pa rin dumaan sa lottery. So, ano ba yung timeline? Inabot po ako ng 1 taon from the start ng pagsisubmit ng requirements hanggang sa nabunot ka sa lottery, hanggang sa pagpa-process, at hanggang sa ma-approve, and finally pagpunta rito. Everything is 1 year. So, and there you have it guys. Yun yung mga ginawa ko or meron ako kaya nakapag-work ako dito sa United States and matupad ang sinasabi nga nilang the American Dream. So I hope nagkaroon kayo ng idea kung paano makapunta rito, at least based on my personal experience. So maraming salamat. See you again and thanks for watching my videos, and hit like and subscribe.